Samantala, LGU Malasiki nagbabala laban sa iligal na pagbibenta ng subdivided lots. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante live. 104.7 IFM. Report! Pinaalala ng lokal na pamahalaan ng Malasiki sa lahat ng mamamayan ang kahalagahan ng pagsunod sa mga batas at regulasyon sa pagbili at pagbebenta ng subdivided lots. Ayon sa munisipyo, ang anumang transaksyon ng lupa na walang kaukulang permit at pag-aproba mula sa mga kinaukulang ahensya ay labag sa batas at maaaring magdulot ng administratibo, sibil at kriminal na pananagutan. Binigyang diin ng LGU na ang pagbebenta ng agricultural land bilang residential lots na walang kumpletong dokumento at permit ay illegal. Upang masiguro ang legalidad, dapat mayroong land conversion order mula sa Department of Agrarian Reform or DAR, approved subdivision plan, development permit mula sa LGU at certificate of registration and license to sell mula sa Department of Human Settlement and Urban Development. Ayon sa pamahalaan, ang mga lumalabag sa mga batas at regulasyon ay maaaring patawan ng kaukulang multa at pagkakakulong ayon-sunod sa Presidential Decree number 957, Republic Act number 9646 at iba pang umiiral na batas. Hinihikayat ang publiko na laging suriin at tiyakin ang legalidad ng anumang transaksyon sa lupa bago pumasok sa kontrata. Kasama mo mula rito sa IFM News, tigupan ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM! IFM News. IFM News. IFM News.